Arman. No! Ang hirap ng posisyon niya, guys. Oh no! Parehas silang dalawa. Oh, parehas silang dalawa. Oh, 'di ba? Bakit nagkaganyan sila? Iwan ko sa kanila. Ba't nagkaganyan? Ba't kayo nagkaganyan? Ha? Ba't kayo nagkaganyan? Magganyanan. Mga kapatid, ganun po talaga pag mag ML. Ganun yung posisyon. Yun. Ganun. Kung mag ML talaga. Ganun po ba? Oy, napakahirap naman ang ganun. Oh, mga no! kapatid. Yung asawa ko, bakit kaya siya nagkaganyan? Ay, kapatid, bakit ko nagkaganyan? Oy, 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 oy. At saka yung anak naman. Yan po sila. Yan po ang posisyon nila. Yan po. Bakit kaya nagkaganyan sila mga kapatid? Iwan ko sa kanila. Ano kayang nangyari sa kanila? Napaka-concentrate nila. Masipag kasi magano ito mag-study kaya binigyan lang namin ng Hindi sabihin kayo mo. pinahirapan. yan. Ba't kayo nagkaganyan? Tama na rin yung Tagalog mo. Dapat nasa bed kayo. Boring man nasa bed. Oh. No. Oh. Ganon ba? Ha? Ganon? Yes. Ha? No. Sure? Okay, pagbigyan ko sila. Oy, oy, oy,